At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang pangalawang kabanata ng kanyang kwento na pinamagatang Huwag, dito sa ating dulang mga kwento ni Lola Sela. Maligayang maligaya si Raul. Nang mabalitaan niyang dumating ang kanyang kasintahan na si Monica. Pagkakita sa kasintahan, halos magtatalon sa ligaya dahil nanabik itong bakita siya. Subalit, biglang napukaw at nabalitan ng lungkot ang damdamin niya. Nagsabihin ng dalaga na maglimutan na sila. Nabigla at nagtaka si Raul. Kaya pilit nila doon ang dahilan. At lalo siyang nasaktan nang sinabi ni Monica na may iba na siyang kasintahan. Dahil sa pagputol ni Monica ng relasyon nila, ay nagpakalasing si Raul. At sinabing lahat ang problema niya sa kaibigan niyang si Susan. Malapit ng eklepsi ng buwan at nakatagda na iaalay sa tinatawag nilang ama ng sanlibutan si Monica. Nagdesisyon naman si Raul na umalis muna sa kanilang bayan para makalibot. Subalit, hinahanap din pala siya ni Monica para makausap. Sa sandaling yun, ay ipinaalam ng edad ni Monica sa pinudo nila na nawawala ang anak na nakatakdang iaalay. Kaya inutos ng pinudo sa mga kasama nilang hanapin siya. Sa mga sandaling yun, ay palis ng tren na sinakyan ni Raul palay at nakita siya ni Monica. Sabi na nga pagtanungan kong kaibigan ko, nakita raw nilang sumakay sa tren si Raul. Pero, aling tren siya sumakay? Apat ang tren dito. Ayun, hindi ako pwedeng magkamali. Kayo nasa uli yung upuan ng tren na to. Sumakay na ang konduktor. Paalis na ang tren. Raul! Mukha! Umalis na ang tren. Raul! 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 Ang matawan ng ating pinuno. Nakita nila ako. Hindi! Hindi ako pahuli sa kanila. Hindi! Hindi! Kailangan makausap ko pa si Raul. Pero paano? Nakalis lang sinakyan ng tren. Paano ko siya kakausapin? Paano? Para! Bababa ako! Pasensya na po kayo. May nakalimutan ako kaya bababa ako. Bababa ako! Nasaan na kayo? Magdaw na siya. Paanatin ko siya. Pero, bakit bigla na lang siya dala? Hindi kayo nabalik na tanaman ako. Yung narinig ko na, tinawag niya ako. Kailangan makita ko siya. Alam kong sinundan niya ako dahil mahal niya ako. Baka nabigla lang siya sa pagputol niya ng aming relasyon. Hahanapin ko siya. Ayaw! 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 Ayaw!
May hinahagol ang mga sarangkin niya. Baka magbubuhay ako. Mabuti ko. Mag-iikot ako nito. Hahanapin ko si Monica. Nasaan ang babaeng nakatagdag ialay sa ama ng sanlibutan? Nasaan siya? Pinuno, nakita namin siya sa may istasyon ng tren. Hinabol namin, pero bigla siyang nawala sa paningin namin eh. Ano? Opo. Delikado to. Kapag hindi siya naialay bukas, may darating na sakuna at madadamay tayong lahat. Kaya gawin ninyo ang lahat ng inyong makakaya para makita siya at dalhin dito. Eh, pero nahalughog na naming lahat ang lugar na yon, Pinuno, pero wala siya. Wala siya. Oo nga, maraming garo na nga. Oo, gano'n. Malis na gano'n. Oo, nandun, hindi namin nakita eh. Magagalit ang Panginoon sa atin dahil naipangako natin sa kanya na bukas ay aalay natin siya. Talagang wala siya, Pinuno. Hindi naman tayo pwedeng kumuha ng iba dahil siya ang gusto ng ating ama ng sanlibutan. Kaya sige na, bumalik kayo sa lugar na yon at hanapin siya. Kung hindi niyo siya makita, baka parusahan tayo ng ama at marami ang mamamatay sa inyo. Sisa, gabi na. Malapit nang mag-eclipse ang buwan. Pero hindi pa natin nahahanap ang anak mong nakatakdang ialay sa ama ng sanlibutan. Pinuno, ipagpaumanhin po ninyo. Hindi ko alam na gagawin ito ng anak ko. Huwag sa akin ka humingi ng paumanhin, kundi sa ama ng sanlibutan. Sana hindi tayo bigyan ng parusa sa nangyari ito. Ilang sandali na lamang at makikita na natin ang pag-itim o pagkawala ng liwanag ng buwan. At kung wala tayong iaalay sa kanya, tiyak may masamang mangyayari sa mga kababayan natin. O ama ng sanlibutan, huwag po naman sa ninyo kami parusahan. Ito ang tatandaan mo, Sisa. Kapag hindi nagpakita si Monica sa gabing ito, bukas na bukas, may masamang mangyayari. Huwag naman sana, Ama. Huwag naman sana. Monica, anak, nasaan ka na? Kailangan na magpakita ka para hindi tayo parusahan ng ama ng sanlibutan. Susan, sino yung nakita kong nanggaling dito? Mga kaanib siya sa bagong sekta, doon sa Barrio San Martin. Bakit? Parang may hinahanap sila. Talagang meron, Aling Sari. Ha? Sinong hinahanap nila? Bakit ang dami nila? Hinahanap nila si Monica. Ano? Si Monica? Na anak ni Sisa? Opo, Aling Sari. Si Monica nga, kasintahan ni Raul. Ha? Eh, bakit nila hinahanap si Monica? Aling Saring, ayon sa narinig kong usapan nila, kaya raw siya hinahanap dahil nakatakda pala siyang ialay sa tinatawag nilang ama ng sanlibutan. Sinong ama ng sanlibutan na yon? Ang Diyos ba? Baka ibang Diyos ang sinasabi nila dahil may nabanggit pa silang pinuno. Sino kaya ang pinuno na yan?
Pari ba siya o pastor o leader ng isang pananampalataya? Hindi ko alam, Maling Saring. Ngayon ko lang narinig yan eh. Aling Saring! Susan! Ha? Si Monica, siyang tumatakbong patungo dito. Oo nga. May masama yatang binabalak ang mga naghanap na yun sa kanya. Kaya kailangan, maitago natin siya kaagad. Oo, Susan. Sige, itago natin para hindi siya makita. Kita si Monica. Baka guni-gunikin lamang yun. Nakita ko kanina. Ah, gutom na ako. Mag-anap ako ng tindahan at bibili ako ng tinapay. Ah, ayun. May nakita akong tindahan doon. Ah, titipilin ko lang itong pera ko. Saka ka na lang gagastusin kapag naramdaman. Daman kong talagang gutom na gutom ako. Nandito na ako. Pabili po. Ano po yun? Monica? Ikaw? Ha? Mama, hindi po Monica ang pangalan ko. Ako po si Marie. Ha? Kamukha-kamukha siya ni Monica. Tinig lang nila ang magkaiba. Siya kaya ang nakita ko kahapon? Pero bakit tinawag ang pangalan ko? Guling-guling ko lamang ba yun? Ano po yung bibilihin mo, Mama? Talagang kamukha-kamukha siya ni Monica. Pabili na lang ng tinapay. Sandali lang po. Magsusoft drinks ka ba? Hindi na. May bawon akong tuming. Ito po ang tinapay. Ito, oh. Nakasulat na po kung magkano ang isang balot. Kamukhang-kamukha niya talaga si Monica. Ganyan din ang ngiti. Mabuti ba? Dito lang muna ako. Maghanap na lang ako ng mapapasukan kong trabaho sa malapit sa lugar na ito. Wala yata sila, Susan. Parang nag-iisa lang ako sa bahay nila. Lalabas ako sa kwarto. Nakaramdam ako ng gutom. Maghanap na lang ako ng makakain sa kusina nila. Pupunta na ako sa kusina. Gutom na gutom talaga ako. Maghanap ako ng makakain. Mga tauhan ni Pinuno! Wag! Wag! Wag kang lalapit sa akin! Wag! Palagay ko, magugustuhan ni Monica itong niluto ko para sa kanya. Kawawa naman siya. Nakatakda pala siyang ialay sa tinatawag nilang ama ng sandiputan. Pero talagang mahal niya si Raul. Kung hindi sana umalis si Raul, magkasama na sila ngayon. Saan kaya nagpunta ang anak ko? Diyos ko, patnubayan mo sana siya.
Malapit na ako sa bahay nila, Susan. Teka, may mga kalalakihan na nakapaligid sa bahay ni na Susan. Diyos ko, yan yata ang mga tauhan na tinatawag nilang Pinono. Baka nahuli nila sa Monica. Ah, bibilisan ko ang paglakad. Dalian mo, Monica. Dito tayo dadaan. Bilisan mo. Ah, ayun na sila, Susan. Ah, buti na lang nakatakas siya. Ah, susundan ko na sila para makain na ni Monica itong niluto ko para sa kanya. Salamat naman kung nagustuhan ninyo ang luto ko. Oh, Raul, bakit nakatayo ka lang dyan? Mamili ka na ng ulam mo. Talagang kamukha niya si Monica. Sa ilang linggo lang nakilala ko siya. Nahulog na rin ang loob ko sa kanya. Lalo na kamukha niya si Monica. Oh, bakit mo ako tinititigan ng ganyan? May dumi ba sa mukha ko? Ha? Eh, Kwan, wala naman, Mari. Kapag nakikita kita kasi, naaalala ko yung dati kong kasintahan. Hmm? Alam ko na yan, Raul. Binubula mo ako. Kumain ka na nga. Baka maubusan ka. Gugutumin ka pa. Ah, oh, Kwan, ano bang ulam mo? Mamili ka na. Adobong baboy na lang. Dalawang kanin. At dagdagan mo ng sabaw, ha? Oo, yun lang naman pala eh. Sige, sandali lang, ha? Oh, Mari, sana kapag nagtapat ako sa iyo eh, hindi ako mabimigo. Kaya nagkakagulo sa labas. Ano kayang nagyayari? Makalabas na nga ng bahay. Anong nagyayari? Bakit ang ingay-ingay ninyo? Aling Susay! Hindi magpaligid! Ito na yata yung sinasabi ni Pinuna na parulusan tayo ng ama! Nasaan ka mo kapag nabigo tayong iyala si Monica? Ano? O ama ng sanlibutan! Huwag naman kaming parusahan. Hahanapin ko ang anak ko para mialay namin sa iyo. Ay! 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 Ama ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Huwag mo kaming parusahan. Huwag, ama! Hindi! Hindi totoo ito! Hindi! Ano kaya ang nangyari? Bakit yumanig ang lupa? Malapit sa inyo, Susan. Hindi ko alam, Aling Saring. Palagay ko, totoo ang sinabi ng mga tauhan ng kanilang pinuno. Napaparusahan daw sila kapag wala silang iaalay na berhen sa pagdating ng eclipse ng buwan. Bakit kailangan na mag-alay sila ng isang berhing babae? Ayon kay Monica, yun daw ang hiling ng ama ng sanlibutan nila. Aling Saring, Susan, nadadamay na kayo dahil sa akin. Kaya napag-isip-isip ko na magpapakita na ako sa kanila. Ha? Ang ibig mong sabihin eh, papayag ka ng iaalay nila? Opo, Aling Saring.
labag sa kalooban ko na gawin ito. Pero kailangan gawin ko ito dahil maraming madadamay. Monica, kung ako ang masusunod, huwag ka na munang magpakita. Parang hindi ako naniniwala sa itinuturing nilang pinuno. Ang Diyos ay mga hayo, bunga ng mga halaman ang inialay. Hindi yan katawan ng isang birhen. Kaya mag-isip ka munang mabuti bago ka magpakita sa kanila. Nakapag-isip na po ako, Aling Saring. Sige po, magpapaalam na ako sa inyo. Maraming salamat na lang sa pagmamalasakit ninyo sa akin. Iaalay ko na ang aking sarili. Monica! Tuluyan na kayang maialay ni Monica ang sarili sa tinatawag nilang Ama ng Sanlibutan. Magiliw naming tagapakinig, abangan ang susunod na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Huwag, dito sa ating dulang. Mga kwento ni Lola Sela. Mga nagbigay buhay sa ating dula: Myra Abrihal Narnola, Susan Malignum, Ami Diaz, Oscar Ora, Robert Di Guzman, June Cabato, Eva Alcoreza. Technical Supervision at Musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog, Robert Di Guzman. Sa panulat at direksyon, Amos Iglesias. Mga kwento ni Lola Sela. Inihahandog ng IFRI Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radyo, Philippines.